What's up guys? Uwe here! At sa video na ito, papakita ko sa inyo kung paano natin papalitan yung ating parking light bulbs from halogen to LED. Alright, so ito naman po yung mga kailangan natin para sa DIY na ito. So unang-una yung ating screwdriver, Phillips or plus. And then yung ating plastic prying tool, pantanggal natin ng clip doon sa front grill. And then syempre yung ating bulb, which is T10 ano. Ayan po. So kung gusto niyo pong bumili na itong dalawang products na to, may link po sa description sa baba. Alright guys, so bago tayo magsimula, paalala lamang na bawal po yung ibang kulay bukod sa puti, dilaw at amber sa harap ng ating sasakyan. Yan po ay ayon sa Republic Act number 4136, Article 4, Section 34, Accessories of Motor Vehicles, at maaari kayo mahuli dito ayon sa Joint Administrative Order number 2014-1 kapag kayo ay gumagamit ng ibang kulay ng bumbilya sa harap ng inyong sasakyan. Alright, so para mapalitan natin yung ating parking lights, kailangan po natin tanggalin yung ating grill, ano. So meron lang po yung screw dito sa magkabilaan at yung clip sa gitna, sa likod ng logo, ano. Alright, so after matanggal yung dalawang screw dito tsaka yung clip, hilain lang natin yung ating grill palabas, ano. Huwag po natin hilain pataas kasi may mababali pong clip sa ilalim. So angat lang natin dito sa may screw. Pwede nyo rin tulakin mula sa loob. Ayun. And then yan, natanggalan natin yung ating front grill. Alright, so ito yung ating parking light. Nandito lang yung kanyang bulb sa likod. Ito. So ikot lang po natin to clockwise facing the car para matanggal siya sa kanyang pinagkakabitan. Ayan. So ikot lang natin clockwise, ano, then hilain natin palabas. So pwede natin ilusot dun sa buto sa likod para ma-access natin. Ayan. Kapag nalabas na po natin, pwede natin hilain yung bulb, kunin natin yung bago, at isaksak natin doon. So saksak lang po natin yung bago nating bulb. And then, bago po natin kabit ulit, i-check natin kung gumagana. So kapag hindi po may ilaw, babaliktarin lang natin yung bulb, ano. So hugutin natin ulit palabas, tapos i-flip natin. Tapos saksak natin ulit. And then yan, okay na po yung ating bulb. So sa pagkabit ulit, reverse process lang. Suksok natin sa butas, make sure lapat, then ikot natin counterclockwise facing the car hanggat sa hindi nyo na po maikot. Then yan, okay na po. Nakabit na natin at napalitan na natin yung ating parking light bulbs, ano. So same process lang yan, magkabilaan, driver tsaka sa passenger side. Alright, so bago natin ibalik yung ating grill, make sure na nakakabit na maayos yung ating mga parking light bulbs at saka yung kanilang mga socket, ano. Alright, so sa pagbabalik ng grill, itutulak lang natin ulit, reverse process, papasok. Make sure na nakapasok lang to doon sa baba, ano. So unahin muna natin yung baba. Make sure pasok siya doon. And then i-align lang natin. Pasok natin itong taas. And then tulakin natin paloob. Then yung suksok lang po natin yung clip. Ayan. Then balik natin yung dalawang screwdriver sa magkabilaan. So ganun lang po magpalit ng ating parking light bulbs. Ngayon papakita ko naman sa inyo yung performance ng halogen versus sa ating kinabit na LED light, ano. So testing natin yan sa gabi. So ito yung difference. Makikita nyo yung LED light, ang lakas compare sa ating halogen, ano. Ayan, makikita nyo. Alright, so after ng parking lights, yung headlight bulbs naman yung ating papalitan sa next video. So be sure to be subscribed para updated ka sa bago nating upload. So, if interested din po kayong bumili nung aking biniling LED light na T10, tulad nito, may product link po sa description sa baba. Guys, if nakatulong tong video na to, huwag niyo pong kalimutan like, share, and mag-subscribe na rin po kayo if hindi pa kayo nagsasubscribe. So click nyo lang po itong bilog sa gitna or itong subscribe button sa baba. Alright guys, so thanks for watching and see you on the next vid. Alright.